Hello guys, so good evening. Ayan, eto naman tayo, we're back. And meron tayo ditong Acer laptop. Ano? So may problema tong Acer laptop na to. So grounded siya. Now, hindi siya nagpa-power on. So that's why I am wondering why kung bakit ganun yun nangyari sa kanya. Kasi yung ginawa ko dati, kumbaga, medyo umangat lang yung LCD niya eh. Then nasira yung kanyang hinge. Then yung inayos ko. Then hindi ko kasi siya tinest muna. Dapat inopen ko muna siya before dapat pinower on ko muna siya before touching anything, you know, or fixing anything. That is my fault kung bakit alam niyo na. Then here comes the customer. So kanina sabi ko, I asked him last night, I asked her na dalhin niya yung charger para at least malaman ko kung bakit hindi nagto-turn on. So yun, ngayon syempre, yung una natin gagawin, check muna natin yung kanyang charger. Ano, okay, kaya yung charger natin, so naka 200 volts sya, diba, kita naman, ano, ito yung charger. So, tingnan natin kung mayroon pa siyang 19 volts. Ayan, mayroon naman siyang 19.5. Ano, when we round it off, so that is 20 volts. Ano? Ayan, 20 volts siya kung i-round off natin. So, ayan, okay naman. Wala naman problema sa charger niya. Ayan, so tingnan natin ha. Okay, so ayan. Test na natin. Lagay natin siya sa charging port. Then dito, so dapat iilaw siya dito, ano? So magkakaroon siya ng indicator diyan, pwedeng yellow, pwedeng blue, or pwedeng red, ano? So kapag Acer, kapag ganitong model, so blue 'yan, ano po. So dapat mag-i-indicator siya ng blue. So ito siya, ano? Ayun yung indicator lead natin, ano? So 'yan, dalawa. So, isa para sa charging, isa naman para sa button, or I mean sa pag-power on na siya. No, so, dapat iilaw yan. So, yan. Connected naman yung ating, ano, yung keyboard. So, power on natin. Ayan. So, wala, hindi umiilaw. Ano? Walang ilaw. Walang respond. Okay. So, chinek ko na to kanina. Then, ito yung gagawin natin ulit, ano. So bago natin siya ay ano. So this is i-disassemble muna natin. So yun nga, nagkataon, ano, hindi ko alam kung ano yung nangyari kanina. I mean kagabi, hindi ko alam kung ano yung nangyari. Pero wala naman ako yung ibang ginalaw kundi inayos ko lang yung kanyang hinge. Then, yun talaga, yung pagkakamali ko is that hindi ko siya inopen muna. So, dapat pinower on ko muna siya. Then, dapat nag-video ako. Late na, nalaman ko na yun, hindi pala nag-power on. Ano? So, yun yung naging problema ko. So, syempre, nakakahiya naman kay customer because she is expecting na functional yung kanyang laptop, although the problem is on the hinge, ano, so medyo umangat kasi nabagsak daw to, ano, so yan. Ito yung ano, ito yung medyo mahirap sa parte ng technician, ano, so syempre, so dapat palagi tayong ano ha, pasiguro ha. Dapat lagi tayong pasiguro. So, mas maganda na i-open natin yung laptop nasa harapan ni customer para at least alam natin kung functional ba siya or hindi siya functional. Ano? So, yan. Pero, wala naman problema kay customer. So, napakabait naman ni ma'am. So, maintindihan naman tayo nun. As long as na makuha natin yung problema, then yun, pag na-fix natin to, so wala namang problema.
So yun lang nga yung hindi ko nagawa dati. Sige, alright. Okay, so let's do this. Ito na. Mag-voltage checking tayo. So titingnan natin kung presence ba yung 19 volts niya. Papasok sa ating papasok sa ating board. So tingnan natin kung mayroon ba tayong 19 volts dyan. Okay. Saksak na natin. Ayan. So, tingnan natin kung nandyan ba yung 19 volts or present ba. Dito ba? Ayan. So, kapag ganyan na lang, kita ba? Ayan. Alright. So, kita naman, di ba? Sige. So, ground tayo. Ground. Lagay natin sa ground yung ating Ayan. So, lagay natin dyan. Nako, mayroong ground talaga. So, positive yung dalawang red sa ating sa charging port natin. Ayan. So, tingnan natin. Ayan, 19.5 present naman siya, diba? Then, sa pangalawang red line. Ayan. Then, yung dalawang block is negative. Po? So, kahit dito mo yung i-check. So, 19, mayroon present siya na. Ayan. Okay. So, from that, dito, mula dito, tingnan natin dito sa first MOSFET na to. Dito sa power IC na to. So, ayan. So, tingnan natin kung mayroon ba siyang 19 volts. So, lagay natin siya sa ground. Then, check natin kung mayroon 19.5 na pumasok. Mayroon. Mayroon bang lumabas? Meron. Then, dito, meron ba dito? Meron. Meron ba lumabas? Meron. 19.4. Okay. So, ito yung first and secondary MOSFET natin. Ayan. First and secondary MOSFET natin. So, dito, meron ba tayo 19 volts? Meron. Okay. Nice. Dito. Ayan. 2.6. 2.6. Output na kasi ito. So, dito 19 yan. Sa first MOSFET natin, yung output niya, ito siya. 2.7. So, 3 volts. Ayan. Nako, may ground. Nakaapak kasi ako sana. Ayan. So, pagpasok dito, so we have 3 volts. So, dapat yung first and secondary MOSFET natin na ganito yung kaliit yung ating MOSFET. So, dapat 3 volts ang makikita natin dyan na voltage. So, dito is 19 volts, 19 volts, 19 volts, 19 volts. 2.7 or 3 volts dito. Okay. Ayan. So, now, so, una natin, titingnan lahat ng mga MOSFET. So, lahat na yan na may 4 na paa, 8 paa. So, yan muna natin titingnan. So, dapat yung flat ng mga MOSFET. So, ito, hindi ito. Kasi, ito is bias yan. Bias. Ayan. So, in this case, kasi, anong nangyari? So, may nag-repair na to. May nag-repair na ng board na to. Kung manonotice natin, dito may mga flux na siya. Okay. So, dito tayo sa dalawang MOSFET na to. So, tingnan natin kung mayroon siyang supply ng 19 volts. Ayan, mayroon siya 19.4. Ayan, good. So, sa output niya, so, wala. Ayan. Sa second MOSFET natin dito. So, wala. So, in this case, ito, So, meron siyang input, pero wala siyang output. Yan. Meron siyang input na 19.4, pero wala siyang output. Yan. So, tingnan natin, ano ba yung pangalan ng MOSFET na to? So, kanina kasi, tiningnan ko na siya, So, yung pangalan niya, ayan. So, 6414A. 6414A, ano ba yung function niya? So, kung meron din naman kayong internet, so, tingnan nyo na lang kay Google. So, let's go here. Ayan. Tingnan natin. Ayan. So,
So, yan yung end channel natin. Ano? End channel siya. AON6414A datasheet PDF. Ito yung ano niya, end channel power MOSFET. Ayun, 12 volts, ano? 12 volts to 300 volts, ano? Ayan. So in that case, so dapat 19 volts siya, ano? So ayan. So hanapin niyo na lang ano. Ito kasi ay ito siya oh. Ito yung kanyang pinakang information ano po. So N channel siya. So kung papalitan niyo, so make it sure nakapareho siya ano po. Kapareho. Kung hindi naman pareho sa numbers, so the same lang dapat yung function nila. Kung ilang voltage ba yung pumapasok, then lumalabas. So ganun ano. So, dapat pareho. So dapat maghanap din kayo ng kapareho. Ano po? So, hindi yung basta-basta nakapareho lang size ng MOSFET, then pwede na yun. No. So, that is not advisable. So, sometimes, masyadong maano yung, ano, tawag natin dyan, yung MOSFET, ano. So, mataas yung voltage nun. Sometimes. So, sometimes naman mababa. So, kaya useless din. Ano po? So, yan. Try natin na baklasin to. Ano po? So, tingnan nga natin. I-continuity mode natin. So, ayan, tinanggal ko na yung charger niya. Continuity mode nga natin. Tingnan natin kung grounded ba siya. Ayan. Ayan. So, hindi naman siya grounded. Ano guys? Hindi naman siya grounded. So, yun nga. Para kasi sa akin hindi lang naman yun basta-basta na kapag hindi siya sira or hindi siya grounded or hindi siya under continuity kung wala siyang respond or yung sa buzzer natin kahit hindi pa yan short pwede may problema yan ano po nadepende kasi yan sa ano ng voltage so kung bababa na yung supply ng voltage na ibinibigay niya kanina diba so dapat kasi 19.5 yung isusupply niya. Kung i-round off natin, 20 volts na yon. Pero nakita natin, 19.4 lang. Ano, kulang siya. Ano, kulang. So, possible na may problema siya doon. Ano po. So, kasi, ang kailangan kasi isusupply niya ng 19.5. So, dapat nasa 20 na din. So, 19.8, mga ganun. Ano po. So, kapag nag 19.4, so, mababa na. Eksakto na lang yon. Ano. So, 19 na lang yun. Hindi na yun magka-20. Okay. So, yan. So, pwede natin siyang baklasin. Sige. Okay. So, in this case, guys. Ayan. So, isi-set ko siya into yung air natin into 3.3. Then, yung heat natin into 4.5. Ano po? So, yan. Pwede na yan. Ano? So, hindi naman yung masyadong mainit kailangan. Ano po? Ayan. Sige. Let's go back here. So, bubungkali natin yan. Ano? So, bungkali natin to. So, yung pag-ano natin ng heat, ano po, so pag-apply, dapat papunta doon, ano, so hindi papunta dito sa processor. Kasi kapag uminit yan masyado, so, possible na mag-overheat yan. Ano, kaya nga may thermal paste yan, kaya nga may heat sink, then may cooler siya para hindi siya uminit. Ngayon, kung may initan siya ng hot air natin, so possible na masira yan. Ano po, yan yung number one na pinakaiingatan natin. Itong kanyang CPU or processor. Ano po? Central processing unit. Alright. Yan. So, saksak na din natin yung ating soldering iron. Alright. Ito na. So, hopefully nakikita nyo guys. Ano? Yan, hopefully. Hindi ko alam kung ako ba yung gumawa nito noon or
Hindi ko alam kung inayos ko na ito noon. Pero alam ko mga basic lang yung problem na inayos ko or ginawa ko sa laptop na to. Kasi si ma'am talaga totally customer ko na siya. Dito, ano po? Kapag may problema yung laptop nila, ako yung nag-aayos na. I don't know kung dumaan na ito sa iba before me. Ano po? Hindi ko lang alam. Anyway, so hopefully ma-fix natin yung problema. Ano? So, yun nga. Kasi kailangan daw ito bukas eh. Ayan. So, yun nga. Ano? So, dapat papunta dito guys. Ano? So, yun. So, kung papunta kasi doon, yung air niya, papunta doon sa CPU. Ano po? So, yung iniingatan natin ha. Pakaingatan natin. Okay. Ayan. Parang dikit na dikit naman to guys. Ayan. Okay, nice. Ayan. So, ito yung ating MOSFET. Ano? Ito yung binaklas nating MOSFET. So, ayan. Meron ako ditong extra. Ito. So, pareho lang sila ng number. Ano? So, ito yung sira. Ito yung ipapalit natin. So, hindi naman siya. So, the same number lang naman. Same name, 6414A. Ano? So, yan. So, hanggat maaari, tama talaga yung makuha mo, ano? Or ipapalit mo. So, add flux ulit. Ano ba yung kahalaga ng flux para mas mabilis siyang uminit? Ano, guys? So, para mas mabilis na maluto, mas mabilis na mabungkal, ano? Yung mga IC natin. So, fill up na lang kayo. Yan. Lagyan na lang ng konti. Para at least, kumbaga, parang na-renew yung ano natin, ano. Yung lead natin. So, mas maganda na lalagyan mo pa din siya na bagong lead. Para at least, mas mabilis siyang dumikit. Alright? Tingnan nyo na lang, ha? So, yun yung una kong tinitingnan guys. Ano? Kapag ganyan mga no power, then may mga pero naman siyang 19 volts. So, tingnan nyo muna yung mga MOSFET. Ano? Bago kayo mag-proceed into processor or yung kung ano pa man. So, yan. Pinakauna tinitingnan talaga dyan is MOSFET. Ano? Ayan. Ayan. So, sana okay na siya. Ano? Sana okay na. So, yun. Hindi ko natanggal yung kanyang lithium battery. Ano? Ayan. Tanggalin ko ulit. Then, i-reset ko din yung kanyang yung battery natin. Ano? Ayan. So, antayin muna natin na lumamig yan. Ano? Pag malamig na, yan, medyo uminit ng konti yung processor natin. Okay, sige. So, palitan nyo na din ng thermal paste. Ano?
Ayan o, medyo nanigas na yung kanyang thermal paste. So while you are waiting para lumamig ito, ayun, palitan nyo na din ng thermal paste. So ito yung ano natin ha, ito yung ating sirang MOSFET. Yan. So isa siyang N-channel. Ano? N-channel. Yan. So, yung ilalagay ko sa kanya is thermal grease. Na. Marami kasi ako nito dito. So, madami nang kinuha ko. Kumpara noon sa ano, may binili ako dati, talagang thermal paste na super mahal. 400 pesos ang napakaliit lang ng ano. Ito, nakakita ako ng ganito, so binili ko na. Madami na yung binili ko. No. So, yan. Kaya, lagay na lang ako na lagay. Hindi na ako namang problema. Alright. So, kung tapos na tayo sa ating, ano, rework station, yung off na natin. Yan. Para hindi sayang sa kuryente. Same time, hindi sayang yung ating ano. Yan, ito naman yung heat sink ano ng para dito sa parts na to. Okay. Ano ba yung next natin? So, tama-tama pag ano natin, malamig na yan. Ano. So, pasensya na kung medyo madilim. Ano? Pasensya na. So N-channel, so siya yung nagsusupport sa lahat ng parteng ito, ano? So siya yung nagsusupport ng 19 volts. So dapat ma-distribute niya ng tama yung 19 volts para mag-function itong parteng ito, ano po? So parang sa north bridge ito parte, ano? Yan. North bridge. Tama ba? I don't know. Parang ganun eh. Okay, ayan. So, sige, pwede na ba to? Pwede na ata to. Okay, so let's go back here. Ito, putol na siya. Oh. Ito yung sinasabi ko. Ano, ito yung naputol dati pa. Ay, nako, malabo. Totally napakalabo. Ayun, naman. Sige. Alright. Siyempre, gumamit tayo kanina ng ano, microscope. Kaya, yun. So, hindi naman natin makikita yan kung hindi tayo gagamit ng microscope. Kaya, medyo malabo. So, ngayon, ayan, naka-adjust na tayo. So, shout out dyan sa lahat ng subscribers natin. So, meron na tayong 1,000 710 subscribers. Ano? So maraming salamat sa inyong suporta. Ano? Sa patuloy na pagsuporta sa ating channel. So tandaan,
Hindi lang tayo nag-aayos ng laptop, nag-aayos din tayo ng printer, cellphone, TV, and other appliances. Ano po? Ayan, hindi ko na makita. Hindi ko alam kung tama ba yung ginagawa ko. Ba't hindi ko ipasok to? Teka lang ha, I need lights. Yun. So talaga totally guys, I need ano lights. Ano, hindi ko na siya masyado makita pa. Alright, ito. Lagay na natin to. Yan, kasi siya yung magsisilbing lock. Test muna natin, ha? Test muna natin. Kung mag-work ba siya. Sige, alright. Ayan na. Ayan, so tingnan natin. Then, power on. Ayun. Ah, diba? Humilaw na siya. Ayan o. Yung blue indicator lead natin. Ayan na siya. Ayun, wala. Ayun, bumalik. Ayun. So, parang nag-restart siya, no? Parang ganun. Mag-on, then mag-off. Yun yung unang activity ng Acer. Ayan. So, sana stable na yan. Sana tuloy-tuloy na. Sige. Okay. Alright. Sige nga. Power off.